show must go on, kaya kailangang mag-move on. Naharap sa kontrobersya ng pananampal sa club sa 4th Strip sa Taguig si Anne Curtis. Pero di tumiklop ang TV host na nakikisama pa rin sa saya sa noontime show. 3 araw matapos pumutok ang kontrobersya, may sanga-sanga at iba't ibang bersyon na ito. Unang ikinuwento ng magazine editor na si J.R. Isaak ang nasaksihan umano niyang insidente noong November 23, Sabado ng madaling araw. Anya, nagulat na lang siya at kanyang kaibigang babae ay biglang sinampal ni Anne. Bago daw ito, narinig umano niya ang boses ni Anne sa banyo. Napasigaw na nagtatanong kung sino ang kumakalampag sa pinto nito. Sinigawan at dinuro din daw ang model host na si Phoemela Baranda. Mabilis namang sumagot si Anne sa pamagitan ng kanyang Twitter account. Anya, mabilis ang kanyang pagsagot dahil ang buhay niya ay open book at ayaw niyang magtago. Inamin ni Anne, marami sa nasulat ay totoo. Humingi rin siya ng sorry sa mga nasangkot. Inamin ng aktres na naparami ang kanyang ininom na alak. Humingi din ng sorry si Anne sa kanyang mga fans. Tao lang din daw siya na nagkakamali. Pero di nito napigilan ang pagsulpot ng sari-saring mapaglarong komento at larawan kung saan idinamay ang mga maiinit na kontrobersya ngayon, kabilang sina Gina Poles at BIR Commissioner Kim Inares. I can buy you. Meron na rin nangungopya sa umano'y eksena sa club. Ang mismong sinabihan ng pamosong linya na sa Phoemela, humarap na sa TV Patrol. Totoo ba na sinabi sa iyo ni Anne that I can buy you your friends in this club? Hindi niyo sa akin sinabi yon. Walang ganon na nangyari or sinabi si Anne. And I'll continue, hindi niya rin ako dinuro. She wasn't angry at me. She didn't call me names. Walang ganong pangyari. I mean, she said something to me, but because galit na siya sa ibang individuals doon. Ayaw nang ulitin pa ni Fem ang sinabi ni Anne, dahil agad naman daw nag-sorry si Anne. Nang tanungin naman kung ano talaga nangyari, I'm not in a position to make kwento or to say kung ano yung nangyari doon sa may banyo, because I was on the other side of the VIP area. So, kung ano man yung nangyari, I can only say that kung ano yung nangyari sa amin ni Anne. Ayon kay Fem, sa pagpasa-pasa ng storya, naiba na ang bersyon sa katotohanan na nasaksihan niya. Siguro yung mga kaibigan ko, nasabihan ko na on the way out, Anne said something to me. Yung nasabihan ko, nasabi sa iba pa, nasabi pa ulit. Hanggang sa ngayon, lahat na ng tao may kanya-kanya ng version. Ang importante raw, wala silang sama ng loob ni Anne sa isa't isa. Marie Lozano, Patrol ng Pilipino.